Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana yung kilong po kayo dyan mga ka-chicken. Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. Kung bago ka pa lang dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos tungkol sa pagmamanukan, buhay probinsya at iba pa mga ka-chicken. Okay, yan mga ka-chicken. Ngayon sa video natin ito, sa araw na ito mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating grower house kasi papakita ko na naman sa inyo o magbibigay na naman tayo ng tips o dagdag kalaman tungkol sa ating mga alagang manok. Ngayon mga ka-chicken, yung ating mga inalagaan na mga Rhode Island Red na pinakita ko sa inyo na simula pagpisa nila hanggang ngayon, ngayon mga ka-chicken nasa 4 months old na sila mga ka-chicken, 4 na buwan na sila mga ka-chicken, kaya ayos na ayos. At ngayon mga ka-chicken, yung unang pagpurga natin sa ating mga inalagaang manok na yung ibibigay naman natin ay hindi na yung powder o yung nasa tubig. At tungkol mga ka-chicken sa pagpurga nating mga alagang manok, unang magbibigay tayo ng pagpurga mga ka-chicken sa ating mga alagang manok. Kung nakita nyo, nung unang pagtungtong nila ng 1 month old, dyan tayo magsimulang magpurga sa kanila. Pagtungtong nila ng 30 days old, yung ibibigay natin na bakuna sa kanila, yung mga soluble powder na hinahalo natin sa kanilang painom. Mayroon din naman mga ka-chicken na pamurga na hinahalo sa kanilang pagkain, pero dito mga ka-chicken yung ginagamit ko ay yung hinahalo sa tubig o sa painom nila mga ka-chicken. Yung isi-share ko sa inyo mga ka-chicken, yung ginagamit ko dito ay yung bastonero powder na pampurga sa ating mga alagang sisiw. At saka nung nagbigay tayo ng bakuna mga ka-chicken, kung makikita nyo mga ka-chicken doon, hindi muna natin sila pinakain ng umaga, walang pakain, walang tubig, medyo inuhaw natin ng konti. At saka pagdating ng mga bandang 7:30 or 8 o'clock, nagbibigay na tayo ng painom sa kanila na may kasamang pamurga. At after nun mga ka-chicken, yung sunod naman na pagpurga nun, yung ba, una yung 30 days old o 1 month. Yung kasunod naman mga ka-chicken na pagpurga natin sa ating mga sisiw ay after 21 days simula ng pagpurga natin. So 30 days old, after 21 days na pagdating na nila mga ka-chicken ng 51 days old, doon magbigay tayo ng pangalawang pamurga. Yung gagamitin naman natin yung soluble powder. At saka next 21 days na naman, doon naman tayo magbibigay ng pamurga sa kanila, pagpurga mga 72 days na nila. Saka pagkatapos noon ay pag 93 days old nila, yung pagbigay natin ulit ng pamurga. Doon pa rin sa tubig, yung powder pa rin yung binibigay. Ngayon 4 months old na sila, yung sunod natin na pagbigay ng pagpurga. Yung ibibigay na natin na pampurga mga ka-chicken, pwede tayo bumili doon sa mga Grivet Supply o Poultry Supply. May mga pamurga doon. Dito mga ka-chicken, yung ginagamit ko yung Astig. Mayroon ding ibang pamurga, yung Pacquiao, saka ibang dewormer pa mga ka-chicken. Pero dito yung ginagamit ko yung Astig mga ka-chicken, kasi ito na yung parang subok sa akin. At kanina mga ka-chicken, kanina umaga, nung nagbigay tayo ng pupurga sa kanila ay mga alas 5 pa ng umaga mga ka-chicken, 5 o'clock ng umaga, nagbigay tayo ng pagpurga sa kanila mga ka-chicken. Panoorin nyo muna yung video na ito mga ka-chicken, yung kinuha natin kanina. Ayan mga ka-chicken, ngayon nandito tayo sa ating grower house. Ayan, makita nyo sa likod ko, nandito yung ating mga manok. Ngayon alas 5 pa ng umaga mga ka-chicken, kasi ngayon magpupurga tayo sa kanila, sa ating mga tag 4 months old na mga manok na Rhode Island Red. Ayan, makita nyo yung sa taas. Sobrang dilim pa mga ka-chicken. Yan, dito sila.
yung mga manok natin. Tingnan natin mga chicken. Sakto to yung mga chicken kung magpupurga tayo sa kanila. Upurgahin natin mga chicken ng mga alas 5 ng umaga. Saka papakainin natin sila mamaya mga bandang alas 9 na ng umaga para sigurado lalabas talaga yung mga bulate sa loob, lalo na yung mga tapeworm. O yan, puntahan natin mga chicken sa loob, tingnan natin yung ating mga alaga manok. O ayan mga chicken, nandito na tayo ngayon sa ating grow house. Ayan, bumababa na yung ating mga alaga manok. At saka yung isa nating Hubbard na 4 months old na, kasabayan sa ating Rhode Island Red, ay tumitalaok na siya mga chicken. Ayan, ayos. Sila yung pupurgahan natin mga chicken. Natin dito. Yan. Yan. Sila yung pupurgahin natin ngayon mga chicken. Ating mga Rhode Island Red. Yan. Sila. Pagtungtong ng 4 months old mga chicken. So napupurgahan na natin sila mga chicken. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung pagpurga natin kanina na madaling araw. Ngayon mga ka-chicken, nandito na yung ating mga alaga manok, no? Nandito na sila, nag-aabang na sila ng pagkain mga ka-chicken. Huwag nyo pong napakainin mga ka-chicken after na magpurga. Mga bandang alas 9 na ng umaga, saka natin sila bigyan ng pagkain, saka painom. Ngayon, mga 9 o'clock na ng umaga, pwede na natin silang pakainin. Ayan, kung mapapansin nyo mga chicken, kung nagpupurga tayo, after natin magpurga, tingnan nyo mga after 1 hour, makita nyo dito, lalo na kung hindi ipa, o kahit ipa, may makikita tayo mga chicken, yung lalabas nila na ipot ay mga kulay berde o green yung nagiging ipot nila mga chicken, ano? Pansinin nyo dyan, yung iba may mga tapeworm, yung mga kulay puti, nakita nyo, yun yung mga isa sa mga klase ng bulati na nandyan sa kanila. Kung mayroon, lalabas talaga yan. Ngayon, titingnan muna natin yung paligid mga chicken. So, ayan mga chicken, ito na yung mga pinurga natin. Tag 4 months old na itong mga chicken, yung mga Rhode Island Red natin. Ito yung pinakita ko sa inyo simula day 1 hanggang ngayon. Yan. Tingnan natin dito yung mga naging ipot nila. Makikita tayo tulad nun.
Yun, kulay berde. O, ito na yung itsura mga ka-chicken na magiging ipot nila. Yan. Kulay berde dyan pag nagbabakuna tayo. Lalo na yung binibigay natin itong astig, ano? Yung lalabas yan. Ayan. Kulay berde. O, yun pa. O, yan yung magsilabasan mga ka-chicken. Yung iba dyan ay may mga tapeworm, lalabas talaga. O, kung anong klase na bulati. Kasi iba't ibang klase din ng bulati. O, ito pa mga chicken, no? Yan yung kulay mga chicken after natin punurga. Astig. O, yan o. Nakikita nyo may puti. May kasama doon. Yan may tapeworm na kasama. Ayan yung itsura mga chicken. O, ito pa. Ayan yung itsura ng mga ipot nila after natin sila purgahin. Magsisalabasan talaga yan. At itong astig yung ginagamit. Hindi ko ini-endorse mga ka-chicken, ha. Yan, in-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko dito. Yan. Pero baka naman dyan, astig. From excellence, attack excellence. Yan. Ano na? Mas lang mga ka-chicken. Ngayon papakainin na natin sila kasi sigurado ako gutom na yan. Yan, no? Hanap na sila ng pagkain. Ngayon ay mga nasa 9 o'clock na. Mas 9 na ng umaga. Pwede natin silang pakainin. Yan, pakainin natin mga ka-chicken. A few moments later. O, ito na sila mga ka-chicken. Pinakain na natin at saka pinainom. Maraming uhaw na uhaw, maraming gutom na gutom. Ayan, galing sila sa pagpurga. Ayan, ano? Kaya ayos na ayos mga ka-chicken. Ganyan lang mga ka-chicken, simple sa pagpurga natin sa kanila. Yung pagpurga natin sa kanila mga ka-chicken, kung pwede tayo bumili sa Agribit Supply, pero kung gusto naman natin na walang gasto, pwede din yung mga betel nut yung anuhin natin, gagamitin. Yung sa betel nut mga ka-chicken, kailangan hindi din yung isang buo. Kailangan mga ano lang doon, mga 1/4 o 1/8 sa laki ng betel nut yung ibibigay dito. Bawal din sumobra. So dito sa binabili natin sa Agribit Supply, 1 tablet for 1 chicken. Yan, ito na sila mga ka-chicken. Yan, nakakain na sila. So, at saka nandito naman yung mga arayar natin mga ka-chicken na mga tag 3 months old. Yan. Pinurga din natin to kasabayan doon sa ating mga tag 4 months. Pero yung binigay ko dito ay yung ano pa sa kanila, bastonero yung inahalo sa kanilang painom. So, hindi ko din sila pinakain at medyo inuhaw, kaya yung pagbigay ko ng bastonero ay ayan o, lapit maubos nila lahat. Ayan, ito yung mga tag 3 months pa natin. Ngayon gutom na din sila. Kailangan pakainin na din natin sila. Dito naman sa kabila mga chicken, ito yung mga Hubbard natin na kasabayan ng ating mga RIR na tag 4 months. Tag 4 months na din ito. Yan, pinurga ko din sila. Yan, naghahanap na din ng pagkain. Okay, ayan. Papakainin ko na din ito sa mga ka-chicken. Ito na mga ka-chicken, pinakain na natin sila. 3 months. Ayan. Dito din sa kabila, mga Hubbard. Ayan. Mas malalaki talaga yung mga Hubbard mga ka-chicken. 4 months. Ayan sila. Nakakatawa na. Ayos na ayos. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating pagpurga sa ating mga alagang manok, ano? Ganyan lang po kasimple mga ka-chicken yung ating pagpurga. Kailangan din natin sa pag-alaga ng manok mga ka-chicken, kailangan tutukan din natin yung pagpupurga sa ating mga alagang manok para maganda yung paglaki nila. Yung iba hindi nababansot at saka
malulusog yung ating mga alagang manok. Yan din po mga ka-chicken yung isa sa importante sa pag-alaga ng ating mga manok. Ayan. Yan lang po muna mga ka-chicken sa video natin na ito. At bago tayo magtapos mga ka-chicken, shoutout muna tayo. Shoutout kay Arnold Kindi Chiba. At shoutout kay Happy Phil Vlog. At shoutout sa channel ni Kaagring Pinoy. At shoutout kay Lisel Belandres at sa lahat ng mga silent supporters natin dyan. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. God bless. Thank you. Maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos tungkol sa pagmamanukan, buhay probinsya at iba pa mga ka-chicken. Kaya subscribe mo na yung mga ka-chicken. At pakilike na din po mga ka-chicken yung video natin ito bilang suporta dito sa channel. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. As DJ.